Guys, tapos na nakalinis si Inday bahay. Ngayon naman gagayak naman na si Inday papunta sa Dufurl at ako'y magme-metro lang. Sige, may-metro lang si Inday. Maya uli tayo. Yung compound kung saan ako nagtrabaho. Ngayon, pupunta naman tayo sa bangan ng metro bus. Kasi magbabas lang tayo para makatipid naman. Yan yung bilang na pinagtrabawan ko, guys. Yan. Ito, papunta naman tayo sa labas ng gate. Ito guys, yung yung abangan ng bus para papunta dun sa metro station. Dito ako mag-aabang. Ang init. Sana mabilis lang dumating ngayon yung bus. Yan siya. Yan. Yan yung number ng bus. M311. Yan po yung aabangan natin papunta sa station. Kaya hintay-hintay muna tayo. Maya po uli. Itatap sa bus. Pag sasakay ka ng bus, yan yung code na itatap mo para walang bayad. Ano yung bus? Ayun yung bus na sasakyan ko. Diba? Okay. Hi! I'm making video. Okay. It's okay here? Ako lang mag-isa sa may bus. Alone. You're working like a freelance? Yeah. Siya yung driver ng bus. Okay. Dito na ako sa metro station. Sport safety. Ano siya? Layo din ang biyahe. Pero okay lang kasi free. Ngayon, papasok naman tayo sa metro. Yan ang elevator. Yan yung papakita natin, guys, pagpapasok sa metro. Yan naman. Dito pala sa metro station, hindi ka pwede nang hindi naka-face mask. Ito naman yung lalakaran ko. Papunta pa dun. Malayo pa siya. Walang tao. Oh, diba? Wala mag-isa. Kasi tanghali na ngayon, hindi na masyadong maraming tao. Yan siya. Malayo din na. Sige, mamaya uli. Yan guys, yung metro card. 10 real yan pag binili. Tapos pag gagamitin mo siya, it's 2 real only para sa isang trip mo. Diba? Mura na kaysa mag-Uber. Ang mahal. Yan, nandito na tayo. Pababa na ako sa metro. Ang linis niya. Sobra. Ayan. Bus ay metro station. Standard. Ayan siya. Diba? Sport City. Metro station. Wala malang katao-tao. Dito ako sa family sasabay. يتجه إلى metro. يرجى السماح للركاب بالخروج من القطار قبل الصعود. Ayan siya. هذه المحطة هي
المدينة الرياضية